dito, mga boss eh. Tatakbo talaga ng sobra-sobra yan kahit malaki sila. Yun yung problema kaya sumusunod lang yung mga yan. Kaya nilang hindi kasi sa program natin. Saka yung lane ng ano, bus, isa lang, di ba? Bihira lang sila mag-overtake sa ano, dito. Oo, lagi silang nasa right. Ang bihira lang sila mag-overtake.
Isipin mo kung anong oras umalis itong mga to, eh, alas 5 na ngayon. Hapon? Ah, hindi, sige na, oh, yun na pala yung mayon. Ah, madali. Talagang pag-ispalto ng kalsada, sarap i-drive eh. Doon sa ano, di ba sa Baguio, gagan tayo. Meron doon eh. Ingat nga pala ganun.
Tsaka isa nakastay na lang yung sasakyan eh. 2 hours daw, hindi ko magano. Talagang nakapark lang eh. Kalsada. Ang ganda. Oo. Ito na parang lang. Nung nakalang ano, may pisahan ko sa kabila na siya. Papuntang pag-ano pa dito. Marami rin talaga pupunta sa Bicol, ano? San Pablo. Sir, San Pablo. Hindi, Laguna. Batangas tayo. Batangas ba? Balik tayo ng Laguna. Oo, sumobra. Lampas na tayo Laguna eh. Ako. Ang Batangas. May lima, may ano, may meron. Pag nag-jaw, kesa nakagano yun eh. Pero yung susunod na layo yung bulusan na layo rin eh. Lahat eh. Ano pala yung pangalan ng meaning? Ayan. Pag yung pinasukan natin. Give you more. Kaya siguro ka sa bundok na, baka dyan kayo nagadalim na dyan ang butik ko. Eh, ito ang manok. Ah, siguro. Quezon, yun na siguro yung Quezon. Baka yun na kaya ano, basta pupunta ko dyan sa Quezon. Kanahaw, kung ba yung kanahaw? Oo. Kanahaw. Pati yung ilaw-ilaw eh. Walang mukha na ito. Ay, siya pa sa umitin eh. Hindi, naman na meron sa Quezon. Emergency. Kaya makakontak na ambulance yun. Bigyan mo lang. Kaya lang yung nandito sa kaliwa, ayaw siya pa ano. Ayaw siya pa singitin. Ayan, nabubusina niya. Bibigyan mo nga lang. Ito ba yung trend? Bicol? Oh, eh, ano ba yun? Oo. Ang Bicol? Ayun. Yan sa Puri. Magkano na ba yan? Imbes na iayos yung panahon na pwede rin ako. Wala kasing tulog siya. Nagumulsa ng mga politik eh. Iayos yun. Para mabilis sana. Ano sila ng police, dapat yung ano may itaas para sa may Bulacan. Hindi na pag-aayos na.